Hear my voice according unto thy loving kindness, O Lord. Quicken me according to thy judgment. They draw nigh that follow after mischief. They are far from thy law. Thou art near, O Lord, in thy commandments, and all thy commandments are truth. Sumasabay? Concerning thy testimonies, I have known of old that thou hast founded them forever. Let's pray, Lord. Salamat sa inyong mga salita again. Patuloy namin, mahalin namin yung salita, Panginoon. Intindihin, Panginoon. And therefore, maglakita namin gaano kaganda ito, Lord, at relevant sa aming buhay. Kung paano kami pagpapalain, paano kami mautuwa sa amin, kung paano namin gagawin na kami pagpalain dahil kami po susunod sa inyo. Kayo pong mauna. In Jesus' name we pray. Amen. Ako po na po. Title na lang dito is ano? Upright are thy judgments. So, ganun kasi yung tema, no? Ibig sabihin, upright, matuwid. Righteous, matuwid. So, yan po yan, eh, no? Napansin ko po sa isang kahit sa mga unbelievers, no? Tinataas dito yung pagiging righteous. Pero napansin ko, iniiba nila yung mga terms. Okay. So, pero ginagamit din nila yung mga terms ng Bible. Pero halata na iba yung pagkagamit nila sa mga ganyan. So, huwag tayong lalayo po, no, sa kung ano yung mga terms na ginagamit sa Bible. So, kaya minsan ang iba nag-share sa Facebook, ganyan-ganyan. Ang iba talaga pinag-isipan pa yun. Okay naman. Huwag lang sasablay, no? Pero iba talagang parang sinasadya na parang lituhin yung ibang tao. Okay? Kaya mag-iingat tayo doon. Kaya sabi dito, righteous ang Diyos, upright ang kanyang judgment. So pag righteous yung nagpapatupad ng batas, yung judgment niya ngayon dapat tama rin. Make sense? Magkasama po yung pag ikaw yung righteous, yung judgment mo, yung pag sinabing judgment is ito yung pag-uusga mo, no? Either kahit sa maliliit na bagay. For example, yan, may maliit na bata, naiikot-ikot dito, anong gagawin natin? Hatawin ba natin? No? Hindi naman, di ba? Tatawagin lang natin pansin yung kailangang mag-ano dyan, then tuloy lang tayo. Mga ganun ba? O kaya, ano pa? Well, may maingay. Depende. Kung may makapansin mo naman yan, kung yan ay baguhan, unang ano dyan ay yung tamang approach sa church, ganyan. So pagkasabihan, depende kung ilang taon yung maingay. Siyempre minsan kasama na dyan, may magulang, kasama magulang, so kapag-isapan, ayusin, therefore ganun. Yung mga simpleng bagay lang po, no? Ano pa? So, pero ang pinaka dyan, kung naalala niyo lagi soul winning, yung sa bandang huli nga, kung sinong mapunta sa langit sa impyerno, malaking bagay yun. Kaya, laging kasama sa soul winning yan, pinapaintindi ko po yung, ang Diyos ay righteous. Punta din kasi yung pinaka, ano natin eh, sandigan ba, yung pinaka base, yung pinaka foundation ng katuwiran. Kung lahat sa langit, hindi righteous ang Diyos. Kung lahat sa impyerno, hindi rin, ano nangyari naman nun? Diba? Kung walang langit, walang impyerno, edi lalong magulo din. Wala nang judgment sa huli. So, kaya, ano pa? So, gusto ko sabihin dito, ganun ang Panginoon, dapat di mawawala to sa atin. Yung iba, kaya nga yung isang Calvinist na tinanong ko, dito ko siya binalik eh, kasi nga parang na-brainwash na, basta yung iba, pinili na daw ng Diyos sa impyerno, iba sa langit. So, binalik ko siya dito. Yung pinaka-foundational truth, na ang Diyos ay righteous at upright. Kung righteous siya, upright yung judgment niya. Tanong ko sa kanya, ganito. Mabait na tao naman, kaso nga na-brain mo, sabi ko. So, sa palagay ba talaga, righteous ang Diyos? Na ang pinili niya ng ibang tao sa mapunta sa impyerno, wala pa siyang ginagawa, wala siyang kakayanan na may ligtas sa sarili niya, wala naman talaga, kaso nga, kailangan mo manampalataya, kaya mo pa rin. Dapat may fair na pagkakataon or chance yung mga tao na maligtas. Kung may langit impyerno, alam nga namang umpisa pa lang, impyerno na talaga yung ibang tao. Okay? So, iba po yung sa turo natin, ha? Ibang pag sinabi tayo reprobate, nagkaroon pa rin ng chance yun, yung mga reprobate. Pag sila nag-umpisa sa pagkabata, of course, tapos sila lumaki, naintindihan yung tama't mali, at narinig na yung gospel, even sa kanilang konsensya, okay? So, meron silang, ano eh, meron silang witness ba? May inner witness. And then, of course, sa kabutihan ng Diyos, yan ay maaabot ng gospel and therefore, tatanggap siya. At pag siya naman ay, pag sinabi natin reprobate, nagkaroon siya ng chance, pero tumanggi siya, tumanggi. May nagtatanong ata, Stephen natin nagtatanong, ilang beses ba dapat tumanggi para maging reprobate? Wala tayong numerong binigay doon. Walang binigay yung Bible. Okay? Katulad nga kahapon, nag-reject ako. Hindi ko sinabing reprobate agad yun. Okay? So, hindi ko alam kung ilang beses lang i-reject ang Panginoon at ang gospel, at ang Bible, bago sila maging reprobate. Pero, darating yun. Yun ang sabi ng Diyos. Posible. Sana hindi dumating. Pero, still, andun yung option na yun, or chance na yun, na magpaulit-ulit, reject, titigas na yung puso nila to the point na wala na silang pag-asang maligtas. Iba yun sa tinuturo ng Calvinist. Sabi nila, bata pa lang daw, pag pinili yan ng Diyos, sa impyerno na yan, sigurado, wala siyang magagawa. Okay, maling-mali yun. Kaya sabi ko sa kanya, oh, sige, righteous ba ang Diyos? Nag-isip siya ng matagal, oh, ganyan. Bible study yun. Nakakalungkot, sabi niya, bandang huli, oo daw. So, di natin alam, sana ang prayer ko doon, dumating nga yung pagkakataon na ma-realize siyang mali yun. Kasi ang dami niyang sisiraing scripture katulad nito. Okay? Ang ginawa niya, nagtiwala lang siya sa mga teacher niya. Sabi sa Bible, righteous ang Diyos, therefore kanyang judgment ay upright. So, paano naging upright yung judgment niya kung pinili niya na sa bata pa lang, impyerno na. Mali yun. So sa atin, sa turo ng Bible, tsaka sa atin, tinuturo natin, paano naging upright ang Diyos kung may pupunta sa impyerno? Kaya sila pupunta sa impyerno kasi makasalanan sila. Upright pa rin ang Diyos. Eh, wala bang chance? Meron silang chance. Nagkaroon sila ng chance, lahat ng tao. So, yun po yung naging ano ko lang. No? Pero actually, kahit saan nyo apply ito, even sa maliit, kaya kanina, ganda ng Bible quiz nyo, di ba? Oh. But yung estimation sa babae tsaka sa lalaki, iba? Ayan na naman, di ba? Sira na naman yung feminist dyan. Obviously, may ibang value yung babae sa kalalaki, pero meron talagang ano sa value yung, ano eh, sa Bible yung, ano, lalaki. Okay? So, pero hindi yun something na unfair again. Doon lang yun sa, pumapasok lang yun sa for example, kahit sa, actually, sa mga baboy, saka sa manok, sinong mas gusto ng businessman. Babae nga, di ba? Kasi nangingitlog, nanganganak. Pero, alala ko tuloy yung mga lalaki. Ano. Yung lalaki daw, hindi nanganganak, pero binabayaran yun, di ba? Para paanakin yung babae. Ano. Ayun. But anyway, so tandaan nyo lang po yan. Fundamental to, foundational to. Never sa utak nyo na iisipin nyo. Kahit mga bata, Pag inisip nyo na ng Diyos, di naman patas eh, patay ka na. Paano mo nasabi yun in the first place? Ikaw naghuhusga sa Diyos, hindi mo pwedeng husgaan ng Diyos na mali siya at tama ka kasi nga, sa kanya ka nga dapat natututo ka ng tama at mali, tapos siya ang husgaan mo na mali. So parang nilalagay mo yung sarili mo sa lugar na mas matindi ka pa sa Diyos. Okay, tandaan nyo lang po yun, very foundational. Next, thy testimonies as thou hast commanded are righteous and very faithful. So parang sinugundaan niya lang una niya sinabi, kaya siya ay righteous. Kasi even yung mga testimony niya, yung mga commandment niya, ay sinabi ng Diyos, patayin lahat ng mga Amalekites eh. Righteous ba yun? So sa una, parang hindi, kala mo. Kaya pag tinignan mo na sa Bible, yung palang mga Amalekites, and then lahat actually doon, yung Sodomite, inubos. So, pag inaral mo yun, righteous pa rin pala ang Diyos kasi itong mga to ay, yun nga, reprobate na eh. Wala nang silbi. So, dapat na lang patayin para hindi mahawa yung iba. So, righteous ba yun? Ikaw ba, kunwari, sira na yung, kunwari, gustong-gusto mo ng mahal, kunwari, mansanas na yan. Eh, sira na. Anong gagawin mo? Isasama pa ba dun sa, siyempre hindi. Sayang naman, tatapon. Wala na yun. Wala na silbi, makakasira pa eh. So, ganun din po ang even, pag sa mata ng Diyos, ang even ng buhay ng tao is ganun. Okay? So, again, hindi tayo mag-usga nun ang Diyos. So, kaya yun. So, pag pinag-utos na yun, righteous yun, pag binabing faithful, Ibig sabihin lang, tapat. Okay? Ibig sabihin, parang magkakahalo yan. Righteous, faithful, upright. Okay? So, yan po yun. Ngayon, kung hindi mo maintindihan, aralin mo kung paano mo, yun nga, baka may detalye ka lang hindi nalalaman. Kaya, again, yung sa mga Perizzites, sa mga Jebusites, sa mga yung pinapahubos ng Diyos yun, pag tinignan mo lang siya sa ganong anggulo, parang ang righteous naman ng Diyos. Pero pag nakita mo yung ibang detalye na binigay sa Bible, na napakasama pala nila, dami nilang sakit, mga talagang mga kadiri na yung mga taong yun, o dapat na lang talaga patayin. Okay? Huwag na bigla sila, ginasabi ng Bible. Okay. So, again, huwag kayong papatay ng tao, sarili nyo lang. Okay. Ito na, so, segunda pa rin doon. So, ito yung mga sinasabi ng Diyos. Pagkatapos niyang sabihin yung mga ganyang bagay, sabi niya, thy word is very pure. So, sino dito ang dati? Salamat nga ang technology. Alam niyo yung dati, kung naalala niyo si Timothy, sabi sa kanya ni Paul, okay, ginagamit ito ng mga lasinggero eh. Sabi niya, okay, tamo si Timothy nga, pinapainom ng alak ni Paul eh. So again, mali naman yung kanilang pangunawa doon kasi sinabihan siya doon. Noong time kasi nila, ang mga pure na inumin dati, of course, hindi tubig. Wala silang katulad ng technology natin yung pang-filter. So, pinukuha lang doon. Paano yan? Pwedeng pakuluan, pero marami pa rin impurities. Kaya, isa mga pure na inumin nila dati, yan yung mga finurment. Okay? Or, di finurment, yung mga, pinosesong mga juice. Yan. So, pag yan ay pinoseso, nakakabuti yan, nagiging parang anilang gamot, okay? So ngayon, yung mga binabanggit ko sa inyo nung kailan ba yun? Parang kanina lang, no? Yung, nag-share kayo sa Facebook, o kaya kinakanta nyo. Kailan ko sinabi yun? Kanina, o nung last, Sa kinakanta nyo, pinapakinggan yung mga kanta, diba? Sabi ko kay Bad, yung kanta pa, submit muna sa akin. Hindi ako na sana masyadong, Pero minsan yung ibang kinakanta natin, pag may halo yan, hindi pure yun. Okay? At tulad nung, kinakanta, paborito ng mga Baptist yung Victory in Jesus eh. Maganda naman talaga yun. So may nahalong false doctrine. Kaya di natin kinakanta yun. Okay? So ganun po yan. Yung salita ng Diyos, walang halong mali dyan. Ngayon, yung iba kaya may napupulaan. Tandaan nyo po yung mga atheista, survey nyo lahat yan. Bakit nyo kayo sa Bible? May sasabihin niya lagi. Sasabihin niya, sino ba mga inano nila? Ginagamit dyan. Si? Yung mga Rockmanites. Okay, sinabi nung, kahit yung mga flat earth na lang. Kaya yung, nakamalala ngayon. Pero yung sa slaves, nabanggit ko last time, yung slave tsaka servant, mag-iba yan. So, sa modern version, puro slave, parang sinasabi niya, slave daw tayo ng Panginoon. O parang mali naman yun, but slave, o talagang mali yun, kasi hindi yung King James. Hindi yun, yung ginagamit nating Bible, nasan ba yun? Aking, yan. Itong Bible natin, para alam ng mga hindi pa nakakalam, AG, tsaka mga bago, isa lang po ang Bible, hindi yan magbabago, hindi kailangan magbago kasi perfect na, okay? So, sa panahon natin ngayon, ito po yung King James Bible, English po. Ngayon, pwedeng Tagalogin niya, walang problema. Kung faithful dito, okay yun, Bible yun, walang problema. Sa ngayon, kung di nyo po alam, okay, para sa mga bago, marami na pong sinalin, maraming version mo ibili sa National Bookstore, kung saan man yan, iba-iba. Okay, nagkaroon kami seminar dito niya para dati, So, pag nahaluan na ng mali yung puro, lagi natin yung ang kanta nyo, Psalms 12:6-7. Sige, kantahin nyo nga. Pure words, silver tried in a furnace of earth, purified 7 times. Thou shalt keep them, O Lord, thou shalt preserve them from this generation forever. Malinaw po yun, di ba? Hindi lang purify 7 times. Again, yung 7 is, perfect number yan. Hindi necessary 7 times. Basta 7. Sabihin talagang purong-puro. So sila, hindi nila maklaim po yung, kasi yung mga non-King James na churches, even mga Baptist, iba dyan, Baptist pa nga eh. Magulat ka. Yung mga na-encounter ako sa internet, inaasa nila yung King James. Okay lang naman yung mga bagong translation, pareho naman. Eh, pakita mo yung mga hindi pareho. Hindi pareho yan, pareho ba yan? Tsaka ito. Okay? Hindi. Oh, so, paano yan? Nabagit ko na kay Ate Erlinda kanina, kasi yung mga isa pang mapansin mo sa Iglesia ni Manalo, di ba? Pag pinanood mo yung kanilang boring na ano Lamsa. Tsaka marami pa silang iba, pero ang pinaka ano daw nila, Lamsa. So, pero ang dami na dyan, may show sila dyan. So, ang dami nilang Bible. Tingnan natin sa ganyan. Abisado nila kasi scripted na yung buong show nila eh. So magtataka, ba't ang daming ano, daming Bible? Kasi sabi nga ng isang preacher, the things that are different are not the same. Para, masyado na obvious, pero yun nga minsan kailangan mo sabihin sa tao yung obvious eh. Kasi hindi nga pareho, kaya hindi pareho. Okay? So, ayoko na masyado mag-ano doon, yung seminar tayo dyan. Pero, yung sabi ng, kaya paulit-ulit po yung Bible. Kaya sinabi doon sa kanta nyo, okay, Psalms 12. Dito na naman, paulit na naman, thy word is very pure. Walang halong mali, walang halong dumi. Kaya sabi dito, ang love na love ko talaga dating tubig, kasi nga, ngayon marami na yan eh. Pero dati, mahal niyan, di ba? Kahit ngayon, depende sa mong binili. So, gusto ko talaga yung mga distilled. Eh, kasi ayoko ng ibang mineral, may lasa pa rin yan. Sabi nila, ma-healthy. Gusto ko lang pure. Pag ininom mo yun, talagang tanggal yung ano eh. Kung anong dapat matanggal sa bibig mo. Okay? So, ganun, mamahalin mo ba yung Bible? Kaya ito, according to survey, sino yung mga tao talaga nagbabasa ng Bible? As in, everyday. Yung madalas. Kasi kahit po sa merriam-webster.com, tinatanong nila dun eh. Bakit mo ba nilook up yung word na yan? Eh, tagal na yan. Diba, sagutin ng mga tao. Tingnan, nakikita mo doon kasi nabasa ko sa King James Bible. So, masasurvey natin, gusto talaga ng mga taong gusto ang salita ng Diyos, maintindihan. Ang binabasa nila, hindi NIV, dahil nilegalo sa kanila yon o modern yon. Kung gusto maintindihan talaga, King James o binabasa ng tao. Kaya, akbang-akma po dito. Nung una po akong mananampalataya, ganun din. Gusto kong alamin yung salita ng Diyos, pero bago pa lang ako, na-observe ko sa church, sa amin, King James. Sa ako dati, syempre, hindi naman. Nabili ko yun, NIV. Nakumpara ko ngayon. Eh, ba't ko babasahin ng NIV? Pag mali-mali dito, tas nakalagay sa, ano, this part of the Bible is not found in the oldest new text. So, magdududa ka. Sila mismo nagsasabi, NIV, yung sa akin doon. Sila nagsasabi na yung ibang manuscript, wala yan. So, ikaw ano ba sinabi talaga ng Diyos? Andun ba yun? Wala. So, magkakaroon ka ng duda except na pananampalataya. Kaya, kung mamahalin mo ang salita ng Diyos, lagi kong tinitira lahat ng makilala kong ganyan. Kahit pag nag-soul winning tayo, kung talagang saved na talaga, anong Bible nyo? Pag hindi King James, labanatan ko na yun. Hindi para magmalaki, para sa kanya rin. Para mag-isip-isip siya na hindi yan tapat mismo salita ng Diyos. Kasi ang salita ng Diyos, paulit-ulit, nasabi niya, pure, pure yan. Kaya mamahalin mo yan. Amen. Hindi mo yan panakit butas lang or something. Okay? Sana na, ano ko yun? I am small and despised, yet do not I forget thy precepts. So, anong sabihin na? So, sinasabi na, by the way, si David to, sino nga ba to? Ano to eh? Hindi naman si David, basta... Si David po, sinaalala ko lang siya nung una ay, ano ba si David? Mahirap lang ba siya? Medyo, kumpara doon sa na-attain niya after siya ay maging hari. Kaya nga, kung naalala niya, sabi niya, may reward na makapatay kay Goliath. Sabi niya, ay, naku, baka, nag-ano lang ako eh. Mahirap lang ako. So, hindi basta-basta maging kamag-anak ng hari. So, ganyan po yan, parang gano'n. So, anong lesson dito sa atin po, no? Pag titignan ko kayo, kahit sa Mother Church Pastor noon, buti nga ngayon, marami na rin pinagpala doon. Dito sana, tayo din. Amen? Pero sa ngayon, tulad ni Bad, parang ganun din. Pero kahit pa paano, may trabaho kasi ako nun. Kaya nagplano kami ng kasal. Kaya sabi ko, wala kaming pera. Pero December, magkakaroon. Ibuhusan natin lahat doon. Wala akong ipon eh. So yun, nagkaroon naman konti. Napagkasya naman. Kahit pa paano, meron kaming gintong, ano, napakanipis nga lang. Ayan, buhay pa. Meron ginto. Yung iba, wala eh. Okay lang, diba? Importante yung inasal. Pero ano may gusto sabihin? Sabi dyan, no? I am small, either. Sinong maliit dito? Parang si David, di ba? Tinatawanan si Goliath, eh. Ang importante pala sa buhay, hindi yung minsan yung laki tangkad mo, eh. Ngayon, sa basketball yan, eh, kung shooter ka naman, pwede rin, di ba? So, madalas tayo ay pwede natin ikumpara to lesson sa atin kung saan tayo minamaliit, di ba? Pwedeng physical height, pwede sa pinag-aralan, pwede sa hanap buhay, kung ano man yan. Pero ang ganda nung ano niya, sinabi niya, yet, do not I forget thy precepts. Sa Tagalog, hindi ko kinakalimutan ang inyong mga batas. So may parang sinasabi siya dito, malamang, maraming mga mayaman dyan, kinakalimutan ng Panginoon. Tama ba? Yun ang implication nun eh. Kaya niya sinabi yun eh. Ako nga, mahirap ako, pero hindi ko kinalimutan, Lord, yung batas mo. At talaga makikita natin yun. Sabi niya sa Bible, ang Bible nagsabi niyan, yung mga mayaman, sabi doon, sabi nga si Jesus pa nagsabi nun eh. Diba? Nabanggit ko rin kanina umaga, diba? Mahirap pa lang pumasok yung sa langit, mas madali pang pumasok yung camel sa butas ng kalayong. So, anong gusto mo sa'yo? So, mamalitin mo ba yung sarili mo dahil lang minamalit ka ng iba? Wag, okay? Iba naman yun, may pag-OA naman. Diba, parang sinasabi nila, dapat mahirap tayo, lahat tayo mahirap. Huwag naman ganun. Okay? Hindi yung kondisyon, okay? Ang inaano tayo, in-encourage tayo na doon tayo nagsimula, huwag naman tayo manatiling mahirap lang. Okay? Parang walang pangarap. Huwag naman ganun. At least, try mo, yung the best mo, na angat mo rin yung sarili mo. Okay? Lalo na pag tinuturuan ka ng salita ng Diyos. Kasi advantage na, andito na advantage mo eh. Yung mga principle, yung mga batas, yung mga, yun nga, principle, paano pagpalain ng Diyos, tapos wala man lang. Walang-wala. So, hindi gano'n. Next, thy righteousness is an everlasting righteousness, thy law is the truth. So, anong medyo nadagdag doon, kanina, inuulit lang yung righteousness, pero ngayon, everlasting righteousness na. So, hindi yan, kasi pag may righteousness na, iba na uso ngayon, yung iba, nagpo-propose, kunwari daw, paano pag nanalo yung Nazi Germany dati? So, meron silang ganung ano eh, tama naman eh. Ibang-ibang mundo ngayon kung nanalo yung Japan, Imperial Japanese, hindi ngayon yun ha. Obviously, iba na yung Japan ngayon, iba na yung Germany ngayon. Pero yung ideology nila kung nanalo dati yan, ano sa palagay niyong bansa, may ano, mundo. Ibang-ibang mundo ngayon. Amen? So, kaya sinasabi dito, ang righteousness ng Diyos, applicable yun dati, ngayon, the future. Ganun po yan. Tapos sabi nyo, thy law is the truth. Yung batas ng Diyos, yun na yung totoo. Kaya pag may nagsasabi, ano bang mga ano ngayon? Modern development sa morality ng tao. Yun nga, yung mga bakla, may madalas ngayon talaga eh. Kaya kailangan natin address. Amen? Wala naman kayong kaibigan bakla pa. Baka meron. Hindi nyo ako magiging kaibigan. Mga pastor yun, nakakasal sa akin dahil dyan. Anyway. Kasi yung batas ng Diyos, pag sinabi dyan, yun na yung katotohanan. Pag may kumontra doon, hindi yung katotohanan. Ganun lang gusto lang sabihin doon. Amen? Kaya sinabi ng iba, ano sinabi? Yan, sa bakla nga, sabi nila, may pag-asa pa daw maligtas yung mga bakla. Ano sabi sa Bible, pag inaral mo na mabuti, yung kabaklaan pala, hindi siya normal na kasalanan eh. Yan ay resulta ng pag-reject ng Diyos sa kanila dahil sa resulta din naman ng pag-reject nila sa katotohanan ng Diyos. So una, nireject nila ang katotohanan, nireject nila ang Diyos, ayaw nila sa Diyos, ayaw nilang panatilin sa kanilang utak ang Diyos, silang nireject ngayon ng Diyos and therefore, God gave them over to a reprobate mind. Yun po yung progression nun daw. Maniniwala ba ngayon tayo pag may nagturo ngayon, kahit sabihin nilang pastor baptist pa sila, may mga bakla, pumatol sa kapwa nilalaki, Inasawa nila. Tapos naligtas daw sila. Eh, di ba yun? Paano yun? Yun ang tanong. Hindi compatible yun sa Bible. So, pag nakita mo na sa Bible, huwag ka na magduda. Hindi, yun ang sa palagay ko. Sa palagay mo lang, sa palagay mo lang yun. Kahit pinaniwalaan mo yun for the longest time. Pag sinabi, nakita mo sa Bible, yun palang totoo, yun ang totoo. Dahil sinabi sa Bible. Okay, hindi ko na pa, ano yun ha. Next, trouble and anguish have taken hold of me, yet thy commandment are my delight. So, medyo gumaan siya. Okay, ganito yan. Pag ikaw naman ay na-trouble, may anguish, may problema. Minsan, yung mga ganung problema, nakakalito kasi minsan yan eh. Nailito ka na sa buhay mo. Parang tanong kanina ni Rain. Salamat, nandito si Rain. Sabi niya, bakit daw yung mga maayos, pinapersigod, ganyan-ganyan. So, minsan nakakalito po yan. Kaya, in-address ng Bible yan paulit-ulit. Yung ating series na lang sa Job, eh, yun ang pinaka-tema nun. So, paano mo maintindihan yan? Pwede mo sabihin, hindi in-address ng Diyos. Isang buong libro nga, eh. In-address ng Diyos yan sa Book of Job. Kaya, sabi dito, kung sakaling dumaan, maranasan mo yung problema, yung anguish, parang kailangan tulong dito sa anguish. Parang ganun lang din yun. Eh, yung naranasan mo pag ikaw yung problema, ha? Paghihirap. Sigurin na natin. Anguish. Kahirapan, torment, torture, extreme distress of the mind. Yan, especially sa utak daw. Though, yung mga physical na problem minsan, pwede kang hindi makapaiktuhan sa utak, eh. For example, yung mga, sino ba yung mga ano dito? Yung trabaho mo, physical. Tinitingnan ko lang, hirap nun ha, ginagawa niya yun. Eh sa kanya, baliwala yun. Either nasanay na siya, or wala siyang problema sa utak, okay lang siya, tuloy-tuloy lang siya. Kaya pag may problema ka sa utak, paano? Ginatutuliro ka na. Nalilito ka na. Yan ang mahirap. Kaya sabi dito, yung take and hold, parang sinasabi yung kanina, have dominion. Okay, nasunod yun. Yan, dominion, okay? Ibig sabihin, talagang tinetake over ka na. Anong gagawin mo? Patay na. Hindi. Yet thy commandments are my delight. Kahiligan mo yung mag-aral ng salita ng Diyos. Katulad kanina, Bible quiz. Iba, di sumasali, ha? So, anong problema? Siguro, busy, kayong, ano, kayo nakakano. Pero, again, kaya natin ginagawa lahat ng bagay ginagawa sa church para sa inyo. Okay? Balance lang. I believe, kaya tayo 3 times a week, 4 times a week. Lahat yun ay pagkakataon nyo para mapalapit sa Diyos. So, nasa inyo na lang kung saan nyo lalagay sarili nyo. But obviously, may paglalagyan kayo. Talagang, di ba? Gusto nyo talaga. Kaya sabi dyan, addict talaga itong mga taga-discerning Word Baptist Church, no? Kasi may soul winning. Ito nga linggo na nga lang ito, sabi nga sa inyo kay Brad, sabi, Wednesday, nagawa natin. Fellowship, may testimony, may iyakan. Mga babae, mga lalaki, happy-happy. Kain-kain, laro-laro. Still, di ba, bakit nyo ginawa yon? Katulad ni Brother Jun, diba? Minsan pwede mo lang pagkakitaan na lang araw eh. Pero dahil fellowship yon, ang gusto mo kasama mga mananampalataya. Ibig sabihin, gusto mo sa church. Yun ang gusto mo. Okay, may delight. Noong Thursday, ano tayo? Siyempre, may service tayo. Aral na naman, Ephesians 5. Friday, online Bible study. 2 Peter 2. Sabado, soul winning. May JJX, may Marikina. Addict talaga itong mga ito. Eh, Sunday pa. Oh, Sunday. Merong Sunday school, merong main service sa umaga, may Bible quiz, at ngayon, Bible na naman. Sino na-asar na? Hindi mo kakaasaran yun kasi yun nga gusto mo eh. Yung sabihin, delight, yun ang gusto ko, ay, sinabi pa sa mga Leviticus, ganyan, sa Leviticus, mga Levites, sa talagang mga rules nila, sa pera, sa offering, sa, gusto kong malaman yun, okay? Monday, trabaho naman ako, aral naman ako sa ibang bagay. Intindihan yun? So, pag ikaw gusto mo yan, hindi lang yan kabigatan sa'yo, sabi dyan, even pag dumarating na yung mga trouble and anguish, baliwala kasi ang mahal mo yung salita ng Diyos. Amen? Amen? Amen. Yun po ang totoo. Okay? Kaya naalala ko lang yung mga chat-chat kasi si Ate Susan. No? Nakaka-encourage. Ako, nagbigay rin ako ng konti doon kasi nga, nakakaano talaga eh. So, in-anticipate na naman natin yun, pero yun. Pero yun, karamihan, mga positive. Men, una, ligtas na. Mga alawa, ayaw ko na mahirapan. So, positive na. The righteousness of thy testimonies is everlasting. Give me understanding and I shall live. So, ilang minutes na po ako. Tapusin natin to. Yung second part. Okay, so, medyo simple lang to. The righteousness of thy testimony. Kanina, testimony na pinag-usapan. Ngayon, yung testimony, my righteousness. Paano yung sabihin? Yung sabihin, pag nakita mo, nabanggit natin kanina, may pinapatay ang Diyos. Yun ang testimony niya. May righteousness ba doon? Yes. Nabanggit natin kanina. Para yun sa ikabubuti ng, siyempre, ang pinaka-priority ng Diyos, mga anak ng Diyos. Okay, at sa, alala nyo yung ating subdivision, ng tatlong mga tao, siyempre mga anak ng demonyo, mga anak ng Diyos, saka hindi pa anak ng Diyos, hindi pa anak ng demonyo. Unbeliever man, still, makikinabang yung mga yan kasi mas malalapit sila sa, namatay yung mga anak ng demonyo lahat, o di pakinabang natin lahat. So, man, even mga anak ng Diyos, saka sa mga hindi pa anak ng Diyos. So, may righteousness po yan. Yun ang lagi nating hahanapin. Pag may nakita nating malinaw na testimony ng Diyos na ginawa niya. Sabi dito, give me understanding and I shall live. So, obviously, yung live dito, mabubuhay, may ibang pinapatunguhan niya or may ibang tinutukoy yan. Kasi ibang mga unrighteous na buhay pa rin naman. Hindi po yun yung buhay na maayos. Hindi yung buhay na basta lang mabuhay. Yan po yung buhay na gusto ng Diyos ibuhay natin. Okay? Kaya sabi dyan, bago ka mabuhay ng gusto ng Diyos, mabuhay ka, ano muna dapat? Understanding. Kaya mag-Bible quiz na kayo. Yun yun eh. Kaya nga, ang ganda ng quiz natin ngayon, medyo mahirap, di ba? Yan ang gusto ko ba? Ganyan lang, ha? Kasi A, B, C, parang kulaan mo na lang yun eh. Eh kanina, di ba? Mag-iisip ka talaga kasi hindi lang sinabi niya ang, ano ba yung mga sagot niya kanina? Condition of the heart. Ganyan yun eh. So, anong condition, anong dapat mangyari sa'yo? Ibig sabihin, pag nagre-review ka next time, intindihin mo yun. Kasi di mo kuha yun ng basta-basa lang. Amen? Ito, hinihingi niya sa Diyos. Lord, mahal ko ang salita mo. Lord, inaaral ko na. Minsan, yung understanding, hindi yan automatic. Kaya hinihingi po yan sa Panginoon. Ngayon, ginagawa natin ngayon dito, dinideliver sa inyo, isa-isa na lang, makinig ka na lang eh. Paniwalaan mo, yun na yun. Pero may darating na time, sabihin natin may sitwasyon kayo na kayo lang na ayaw nyo sabihin. Minsan, kailangan nyo ng pangunawa gagaling sa Panginoon. Amen? Whatever reason, ayaw mo sabihin, okay lang naman yan. Nasa iyo. Okay? So, kaya nang panalangin natin para tayo mapamuhay ng maayos. Lord, give me understanding. Tuloy natin, I cried with my whole heart, heal me, O Lord, I will keep thy statutes. So parang, binulit lang kanina, di ba? Yung longing, panted. Nasaan na ba yun? Ito. I opened my mouth and panted and long for thy commandment. Ganun. Ito naman, iba na naman pagkakasabi niya. I cried naman. Pag sinabing cried, hindi po iyak lang. Ibig sabihin, Lord, please. Kaya kung ano man yung pinapakiusap niya dito, ganun sana tayo. Amen? Yung mga, sabi natin, sino bang naghahabol dito ng pangunawa. Lord, di ko talaga maintindihan yan eh. Hingin mo sa Diyos. Ano sabi sa James? Sa ano? Limutan ko, memory verse natin dati yun eh. Ano sabi doon? Yung walang pangunawa daw, let him ask of God. If any man be, if any man lack wisdom, let him ask of God who giveth to every man. Ito. Ay basa, ready, go. If any of you lack wisdom, let him ask of God, that giveth to all men liberally, and upbraideth not, and he shall be given. Sinong kulang sa inyo ng pangunawa, wisdom even, humingi ka sa Diyos. Naalala ko, naisip ko kasi itong dalawa eh, kasi may naging estudyante ako doon, nanliligawan pa lang sila. Sabi niya, pastor, yung, hindi, pastor ako nun eh. Brad, sir, yung asawa kong babae mo, mas matalino sa akin ang gagawin ko. Okay. Okay. So, medyo strong personality pa. Kaya sabi ko, buti tinanong mo yan. Matagal ko na pinag-iisipan yan eh. Nakikita lang kita eh, na nakikita ko eh. Halata eh. Kaya sabi ko sa kanya, hingin mo sa Diyos yung kailangan mo. Hindi mo kailangan mag-unahan kayo, mag-ungusan kayo ng asawa mong babae. Kung binigay na sa Diyos, sa kanya ng Diyos siya, may gustong i-accomplish ang Diyos doon. May dahilan yun. So, wag mong gumawa ka ng paraan para mabobo siya. Wag ano. May wisdom na eh. Okay? So, kaya ang gagawin mo, ikaw yung humingi ng wisdom para ikaw yung mamumuno kasi kailangan mo yan. Amen? Alala ni Solomon, di ba? Yung time na yun, actually, matalino na po si David. Malamang yung mga anak niya, may mga wisdom na rin niya nandun. Okay? Nakita nila para mamuno ang kanilang tatay. Pero, nang hingi si Solomon, anong ginawa ng Diyos? Binigay. At hindi lang yung wisdom, long life, lahat ng hindi niya hiningi, binigay sa kanya. Okay? Kaya, balik tayo sa ating text. Sinong feeling nyo, ganyan kayo? Parang kulang kayo sa pangunawa. Iyak lang, no? Lord, ibigay mo sa akin yung kailangan ko. So, either wisdom o naman yan. At sabi doon, pag binigay niya sa akin yung Diyos, eh, ganun din naman. So, patas lang. Ang Diyos, gusto niya gawin mo yung dapat mong gawin. Hingin mo yung understanding, wisdom. Pag binigay sa'yo yung wisdom, eh, di gagawin mo yung kalooban ng Diyos. Di win-win, di ba? Kaya, gagawin po ng Panginoon yun, sigurado. I cried unto thee, save me, and I shall keep thy... Ganun na naman. Parang ganun din yan. I cried. Ibig sabihin po, minsan talaga, lalo na pag nakita niyo yung sitwasyon nyo. Na, Pastor, Panginoon, nakita ko yung sitwasyon ko, yung kakayanan ng iba, dito ako, ganyan lang. Di ba? Iyak mo sa Panginoon. Talagang, Lord, kailangan kong ganito, ganyan. Iyak mo sa Panginoon. Sabi niya, save me, kung ano man niya, kung saan kailangan iligtas. At sabi dyan, in the end, parang nangangako siya. Gagawin ko yung dapat kong gawin na gusto niya naman. I prevented the dawning of the morning and cried, I hope in the... So, andun na naman yung crying. Ano yung bago dito? Ang bago po dito, sinasabi niya, I prevented the dawning in the morning. Madalas po yung prevented dyan. Nandaan niyo po ito, hindi masyadong obvious. Pero sa Bible, yung prevented is parang pinangungunahan. Okay? At sabi nung dawning, ano yung dawning? Dawn, ano yung dawn? Madaling araw. Okay, nagpapalit. Ang tawag nito? Papalit. Basta, gabi, sa mag-umaga na. Ano yung sabihin po? Nagpe-pray po siya dyan. Kahit di sinabi nag-pray yan, yun yung ginagawa niya. Okay? Yung sabihin nun, ang maaga pa lang, either gising na siya, nagkatrabaho, or inuunahan niya na yung pagbukas liwayway, bukang liwayway, nag-pray na po siya, either ganun, or nagsisipag na siya. Yun lang yung sabihin nun. Pero obviously, nag-pray siya kasi tumatawag sa Panginoon. Amen? So, ganun po yun. Ha? Again, kaya iba minsan, hindi makaasa ng pagwapala sa Panginoon. Eh, tamad. Sa church pa lang, late. Eh, lalong di ako maniniwala nag-pray ka ng maaga. Sabihin, sino niloko mo, di ba? Amen? Sabi, I hope in thy word. Lord, sinabi mo yan. Naniniwala ako dyan. Ganyan po manalangin. Magmumukha kang syunga-syunga. Pag nag-pray ka nga, hindi ka naman naniniwala. Amen? Ba't ka nag-pray? Okay? Pero iba nga kasi nga, sa ibang dahilan, kaya ang ating prayer chain. So sana hindi yung kabigatan sa iyo. Amen? Encourage lang tayo na mamonitor tayo. So, pero pag ikaw ay nag-pray, eh, yun nga maganda doon. Noong una, kung di ka masyado nanampalataya noong una, pag pinapractice mo, at least, nagkakaroon ka ng clue. Kung mag-pray ako, di ako niniwala, bali, wala. Di maniwala ka na lang. Amen? Next, ganoon na naman to. Mine eyes prevent the night watches. Exactly the same. Either umiiyak siya sa Panginoon, maaga, night watches, ito po, mga gabi na yan. So, nag-pray pa rin siya. Kaya sabi din, that I might meditate in thy word. So bukod sa nanalangin siya, umiyak siya sa Diyos, yung mata niya, ginagamit niyang pagbabasa ng Bible. Amen? So gano'ng kaimportante ang pagbasa ng Bible? According to the Psalms, talaga napaka-importante. So ito po yung pattern natin, pag binabasa natin ito, naaral natin, nagkakaroon tayo ng idea ng paano maayos maging anak ng Diyos or paano maayos na mag-aaral ng salita ng Diyos. Okay? Kaya pag may nakita ang iba, kunwari, yeah, again, mga simpleng doktrina, sablay, alam mo na. Nakuha lang yun sa isang libro, sinabi doon ng libro, ito yung reference, and then, kinabisado, tapos inulit, di nila pinag-meditate, di nila, yun ba talaga yung tamang, ano? Okay, hindi ganun ang mag-aaral ng Bible. Amen? Ang aral ng Bible, tuloy. Ngayon, nakikinig kayo, iniisip niyan, binabalansin niyan, sinusukat niya yung sinasabi ko. Tinitignan niyo. Namaya, kung talagang, ano, aralin niyo ulit. Ganun po. Amen? Amen? Tuloy natin, hear my voice according unto thy loving kindness, O Lord, quicken me according to thy judgment. So, napansin niyo dito, dalawang bagay, attribute ng Diyos yung binanggit niya dito, no? Una, yung loving kindness, and then yung judgment. Tapos na tayo kanina sa justice, righteousness. Pansin nyo ba kahit kayo sa mga magulang nyo? So pag nag-appeal kayo, Nay, di ba ganito yung tama? Yan. Yan yung judgment. Din yung, ano ba yung tama, Nay? Gawin mo yung tama. Kasi ganyan. Okay? Nagsipag ako, Nay. Bigyan mo naman ako ng ganyan. Pero yung loving kindness, ang ano naman yan? Nag-a-appeal, Nay. Anak mo naman ako eh. Love you. Pwede ba yun? Pwede yun, pag nanay tatay mo. Amen? So, ganun po tayo sa Panginoon. Again, hindi mo magawa yan kung di ka anak ng Diyos. Kaya dapat anak ka ng Diyos. So, anak na ba ng Diyos si Ate Nika? Anak ka na ba ng Diyos? Naiya, ano mo? Si Ate Erlinda, alam ba? Amen. Kailan po kayo nag-anak ng Diyos? Amen. Pag anak ka na ng Diyos, ganito po, approach nyo sa Diyos, lambingin nyo. Amen? Hindi siya yung tipong, nga, nakwento ko rin na umaga, di ba? alam nyo na yun. Gaya ka meme, no? So, hindi tayo naniniwala sa turo ng Katoliko, kailangan mong dumaan sa nanay, para kay G. Hindi, diretso ka sa Panginoon, actually sa Ama. God the Father, sa kang dumiretso. Lambingin mo, pwedeng-pwede yun, kasi anak ka na ng Diyos. Tuloy natin, they draw nigh that follow after mischief, naalala ko tuloy si Che. Okay? Ang pina-follow si Che ng ano eh. They are far from thy law. Okay? Yeah, mga babae, naalala ko na si Che. No? Hindi ko sinabing gano'n. Sabi niya, ayaw naman yung paligaw, di ba? Normal kasi yan, mga babae. Darating kayo dyan. Amen? Lay-lay? Yan. Ilang taon na siya? 13 pa lang, no? Si... Yes, siya. Ha? Hindi. Sabi ko, darating yun, di ba? Darating yun. Dapat pinaghahandaan nyo na yun. Kung may maaligid-aligid na sa'yo dyan, binibiro ka na ang ngiti, kahit wala nang nakakatuwa. Maporma na. O, anong gagawin nyo? O, ladies. Ganun din sa mga lalaki, ha? Pero, pag sila ipapalo-follow, pag sinabing mischief, kasamaan po yan, no? Either... nanakawang ka, hototang ka, iisahan ka. Tingnan natin, mischief. Para accurate tayo. No? Reckless or malicious behavior that causes discomfort or annoyance in others. So, basta kasamaan. Okay? Harmful or evil. So, pag ikaw, pag sinabing they draw nigh that follow after mischief, dami nyo lang sabihin. Yung mischief, kasamaan. Yung after mischief, gusto nila ng kasamaan. Okay? Eh, lumalapit ngayon sa'yo. Anong gagawin mo? Eh, gusto daw nila akong maging friends. Meron silang kotse. Kaya gala-gala kami. Yung ibang friends kong, ano, walang kotse. Kaya doon nila ako sa may kotse. Kaso, may kalokohan. Giinuman. They are far from thy law. So, ano yung law ng Panginoon? Madami, yung kabutihan, katotohanan. Nalala ko talaga yung jokes, no? Nalala niyo ba yung jokes na eh? Hindi. yung Pentecostal G12 doon, malapit po sa inyo. So, ang ganda ng ano nila, minsan nanliliit ako eh. Pag nagsundo kami doon, APB. Sa kanila po, by Paul. So, nasa likod yung mga bata, mga malaglag. Anyway, pag kayo ay, parang sinasabi nila kanina, di ba? Nililigawin yung mga anak nyo, di ba? Sabihin niya na, hoy, pag ano ka dito, scholar ka sa amin. Ako, lalo kang tumakbo. Mali yung turo nun, sa scholar ka dun. Parang mga Catholic din, ganyan po yan eh. Nagkilala kami ditong sinano, hindi ko sabihin pangalan, basta ganun. Malalakas sila sa Catholic, tsaka sa gobyerno. Tinanong ko, binigyan daw ng grant yung isang lalaki kung sino nakamag-anak nila. Oh, binigyan ng pera. Bakit? Basta, kasi ano siya eh, ano eh, ang tawag doon, disabled. Dahil lang disabled, binigyan ng pera. Sa palagay mo, walang ano yun, walang catch yun, walang string attached. Mag-iingat po kayo dyan. Kung mali na tinuturo niyan, yun muna ang pag-usapan natin. Amen. Ngayon, kung tama na yung tinuturo, tapos tinutulungan ka, ay bonus yun. Okay na okay yun, di ba? So, mag-ingat. Pag lumalapit na yan, kung ano man yan, manliligaw na unsaved, yung mga churches na ginagamit kayo, kung ano man yan, trabaho, na ino-offeran ka ng trabaho na ikakasama mo, at nakita mo, malayo sila sa sinasabi ng Diyos. Yun ang ating topic yan. Alala ko yung Iglesia ni Manalo eh. Mali yung sinasabi nila, pero gusto tumulong, kunwari, ganyan naman lahat ng manluloko. Sa una, tutulong lang. Okay? Tumakbo ka na. Figuratively speaking. Okay? Huwag kang lalapit doon. Thou art near, O Lord, and all thy commandments are true. So, binalik niya. So, sabi dyan, lumalapit yung mga loko-loko. Pero sabi niya, ikaw ay malapit, Panginoon. Ito yung problema pag hindi ka malapit sa Diyos. Pwede mo ba sabihin yun? Kung hindi ka malapit sa Diyos, lumalapit na ngayon yung mga addict, lumalapit na yung mga post-teacher. Pwede ba sabihin, Thou art near, O Lord? Hindi yung pwede sabihin yun. Kaya, again, dapat malapit ka sa Diyos. Kaya yung madalas naloloko ng mga loko-loko rin. Yun ang totoo. Kaya ako, pag meron doon musumalis, pinuturo natin tama, pinapakita natin yung tama, pinapractice natin yung tama, tapos ayaw pa dito, bye-bye. Ganun lang, walang sama ng loob. Mapupunta yan doon sa mga inayawan nila yung puro eh. Saan sila pupunta? Sana hindi masyadong evil, pero hindi sila dito sa ideal. Ganun po yan. Kaya sana, sabi nga sa inyo, pag may nakita kayong mali, katulad yan, yung Christmas, masyado naman ano yan. Usapan natin, baka mali ako, amen? Pero wag na mag-uhusga kaagad na inayawan mo, hindi mo alam ano yung inayawan mo. Amen? Thou art near, O Lord, and all thy commandments are truth. Inuulit lang po yung kanina. So, ulitin ko lang ulit. Kasi inuulit eh. Lahat ng sinabi ng Diyos, mag-church ka, katotohanan yun. Malinaw yung sinabi sa Bible eh. Magbasa ka, mag-meditate ka, mag-memorize ka. Huwag kang sali sa mga unsaved. For example, huwag kayong mapagtulungan. Okay? So, tatatuhin natin sila ng maayos according sa ating sa Diyos din, tsaka sa yung pwede natin gawin. Okay? Hindi natin sila patayin lahat. Okay? Hindi ganun. Tatuhin mo lang silang maayos kasi depende kung saan nga yung context yung katrabaho mo yun. Hindi maayos yung ano mo sa kanya. Pakitungo mo sa kanya. Okay? So, ano pang mga inutos ng Diyos? Nabanggit ko na kanina eh. Paulit-ulit tayo eh. Ano inutos ng Diyos? Iba naman. Mabata. Mag-aral ka mabuti. Yun ang sabi sa Bible. Mag-aral. Study to show thyself approved unto God. So, yun ang katotohanan. Ano pa? Yung faith without works. Paulit-ulit din yan. Sa Ephesians, sa Romans. Yun ang totoo. Sinabi ng Diyos yun eh. Mag-soul winning ka. Yun ang katotohanan. Yun ang tama. Pag nakita mo sa Bible, inuto sa'yo, yun na yun. Amen? Reprove the evil workers. Ganun din yun. Ano pa? So, yun. Gusto lang sabihin, yung Ten Commandments, kabisado nyo na ba? Nabisado naman natin yan. Nabisado natin yan. Dati pa ko eh. Sorry, dati. Matagal na. No? So, ano yung una? Love the Lord with all your heart and O Luzon. Ano pa? Next. Do not make any graven images with heaven above and sea below, earth beneath, and the sea. Pangatlo, ano? Ano? Thou shalt not take the name of the Lord your God in vain. Apat. Sabbath day. Remember the Sabbath and keep it holy. Lima. Honor thy mother and father. Thou shalt not kill. Thou shalt steal. Thou shalt not covet. Commit adultery. Thou shalt not lie. False witness. And then, thou shalt not covet. So, pag inutos ng Diyos yun, yun na yung totoo. Eh, baso, kunwari, yung mga, sa inyo, na-disgrasya, kunwari, disgrasya, tawag nila sa mga nabuntis, di ba? Disgrasya daw, pwede ba disgrasya yun? Ano yun? Disgrasya yun, ha? Disgrasya talaga, pero hindi accident, okay? Masabi nila, ay, naku, basto, wala pa akong pampabuhay sa aking anak, ia-abort ko na lang. Para sa kanya din naman yung parang hindi siya mahirapan. Sa US, usong-uso yan. Talagang pinaglalaban nila yan po sa US. Salamat dito, hindi pa nga eh. Doon talagang pinopondahan ng gobyerno nila. Ma-murder, papatay nila yung baby. Kasi sabi nila, para sa kalusugan daw ng babae. Kaya sabi ng Bible, huwag kang papatay. O ano yung totoo doon? Eh hindi parang buhay yun eh. Anong ano yun? Gumagalaw, may puso, may pulso, may fingerprint pa nga daw eh. So, pag pinatay mo yung bata, you're a murderer. Kaya di natin kailangan magtalo ng gusto dyan. Pag alam mong buhay, buhay ba yung bata? Buhay. O, huwag mo mapatayin, ha? Pag pinatay mo, murderer ka. Ano pa? Mga topic na ano, eh, no? Tapusin na natin. Basta pag nabasa nyo sa Bible, katotohanan. Ngayon, basta hindi ko alam, eh. Kaya iba, ganun ginagawa nila. Hindi ko alamin yan. Pag hindi ko alam yan, therefore, hindi ako accountable sa Diyos kasi hindi ko nang alam eh. Kung baby ka, oh. Gano'n ka, si Laika Rainika, ni Rairai, ni Lenlen, ni Yana, Yaya, Shasha. Ha? Hindi ka na, accountable ka na rin sa Diyos. Amen? Last, concerning thy testimonies, I have known of old that thou hast founded them forever. Okay, dito tayo magtatagal. History. Ano yung founded? Ha? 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 Tinayo. Yan ang sa ating tama rin naman yun. Pag sinabing founded, tinayo, bago mo itayo, ilalim muna. Okay? Yan ay, pinatibay mo, pinagtibay, pinaghandaan and therefore pinondohan baga sa isang building bago itayo yung building may foundation. So pag sinabing founded tama yung parang tinayo mo, okay? Kaya uso sa atin yan mga foundation day, di ba? Yun ang alam ng mga bata kasi nga walang pasok. Amen. Ngayon, anong sabihin sa ito? Concerning thy testimony, I have known from old. Alam ko na dati pa, basta bata pa ako ngayon, kaya nga inag-aaralan natin. Amen. Kahit saan po yan, yung mga history of computer, pag diba, sa klase nyo, pag ang topic, computer, umpisa yan, origin of computer. Pag algebra, history of algebra. Ano pa mga subject nyo? Economics, history of economics. Ano subject nyo? Kahit ano yan, ano? Ha? Math, history of math. Ano ba? Ay, sa amin, mga programming language, history. Sinong nagpauso niyan? Sinong nag-invento niyan? Ano pa? Ha? Ha? Chemistry. Who is the father of chemistry? Sino? Hindi ko rin alam. Pero, isa yan sa mga ano eh. So, bakit importante yung nag-umpisa? Kasi, kung maayos yung inumpisa, again, sa parang building, kung maayos yung foundation, pwede mong taasan ng taasan yan, depende kung gaano kaganda yung foundation. Kung hindi masyadong maganda, hindi mo kayang itaas ng gusto. So, ganun din sa mga maayos na mga institution, Kung yan ay founded talagang sa, alam mo na, maganda, okay? And even yung mga studies ngayon, kailan lang may nag-ano sa amin ng binibida niya yung kanyang business na design. Medyo duda ako eh, pero tama naman kasi may mga kliyente sila eh. Okay, mag-design ka nga lang ng meme, iniwala ba kayo? Mag-design ka lang ng logo. Binabayaran sila napakalaki talaga kasi nga, pag maganda yung design mo, catchy, nakikinabang yung company. Okay? So, balik tayo ngayon dito. Ano sabi daw yung testimony ng Panginoon? Kasi ito po ito ang madalas, na pag pinanghihinaan yung mga anak ng Diyos. Pag may narinig kayo, ano sinasabi niyo mga yan? Yung mga kontra minsan salita ng Diyos, yung mga atheists, for example, sino bang, ba't kayo naniniwala dyan? Sinulat lang yan ng mga matandang Hudyo, yung Bible nyo. Okay, narinig mong ganun. Hindi ka handa ngayon. O nga, no, matanda yung nagsulat. Hudyo sila. At matagal na. Siguro nga, hindi totoo yun. Ganun ba yun? Not necessarily. Kasi, siguro, kilala nung matanda talaga. May mga kilala silang matanda na walang alam. At tayo din, di ba? Kaya nakakita rin kayo matandang sobrang daming alam, di ba? Yun ang din nakalimutan nila. So, kasi sabi dito, I have known of old. So, either itong taong to ay nag-a-appeal sa kanyang wisdom dahil siya ay matanda or, gano'n nga, mga history lover, inaral niya from history. Kaya kasi nasabi ko kanina sa inyo, yung mga bansa, i-trace nyo po yung kanilang history, bakit sila umunlad, kasi sa mga policy nila na maganda, bakit maganda yung policy nila? Kasi maganda yung foundation nila. Mga inadapt nilang aral. At karamihan po yan. Sinong alam nyo mayaman ngayon? Basta yung Japan, tinulungan ng US yan. O yung sasabihin, Germany, tinulungan din ng US yan. O, ano pa? Sige nga, Korea, ganun din. China, ganun din. Saudi, ganun din. Kung yung Saudi, yung Middle East, nagnatili silang matigas ang ulo nila, okay, na gusto nila, sila lang lagi masusunod, yung mga hari, hindi nila in-adapt yung advancement ng mga western, again, hindi ko mga masyadong maka-western, pero yun ang totoo sa mga western company, countries, may in-adapt silang, yan ang tawag nila dyan, white man's religion, the Christianity. Tandaan niyo po yun, kahit masasabi nilang Greek yan, hindi sila nanatili sa Greek. Okay? At saka sa Romans. May nadapt din sila doon, pero still, lahat po yan ay may influence. Okay? Mga mananampalataya o hindi, aaminin nila sa inyo. Kahit yung pinapanood kong documentary sa mga, hindi naman mga Kristiyano yun. Alam nila yun. May influence yan ng Christianity. Amen? So, do you love history? Kung di pa, yung tamang history, mahalin nyo. Alamin nyo kung paano nyo determine ito ay tamang history. Maganda po yan. Sa Bible, history po ito. History ito. Pag tinignan mo yan, si Moses, mga Amalekites, lahat yan, history. Kaya tapusin na natin. Sabi, concerning thy testimonies. Okay, pansinin niyo pala sa Bible, pag nagbabasa kayo, though may history din, may politics, meron din economics. Even sa, for example, yung time of the kings. Okay? Hari yan eh. Mga policy and politics, okay? Pansinin nyo, ang Bible hindi nag-focus mainly sa politics. Sinasabi niya lang kasi yun ang nangyayari. Pero bandang huli, tututok siya, mag-focus siya sa mga lingkod ng Diyos. Yan ang ano dyan. Kaya nung, sinong kilala kay Elijah? May kilala kay Elijah? Sino? Parang kayo magtaas, nahihiya ba kayo? Sino yung mga hari na pinaglingkuran ni Elijah? Pero hindi niyo masyadong kilala, di ba? Mas kilala niyo paminsan yung propeta. Amen? Ganun po yun eh. Si Ahab, tama. So, ganun po yan. So, gusto ko lang sabihin, ang history po, importante. Pero, dapat, huwag tayo pong papayag na yung mga secular historians, hindi na nababanggitin yung influence ng Diyos. Okay? Huwag kayo papayag. Hahanapin nyo lagi yun. Okay? Huwag kayong papayag na wala rin, yung mga tawag dito. Sagat ngayon sa ano, yung medyo anti-God is yung Kay Darwin, ano yun? Evolution. Yan. Evolution. So pag sinabi nilang, ang tao ay nanggaling sa unggoy, magtanong na kayo. Eh sabi sa Bible, ang tao ay ginawa ng Diyos. Magtanong na kayo. Okay? At alamin nyo kung napatunayan ba. Sabi kasi dito, I have known from all that thou hast founded them forever. Ang sinasabing them dyan, ano? Testimonies. Very good. Okay? Concerning their testimonies, nalaman ko na sila ay matagal nang in-establish ng Diyos. So, ganun yun. Kaya pag may bagong idea ngayon, ngayon, modern times, ang mga uso ngayon, mga scientists, sila yung magagaling ngayon. Kaya pag sinabi ng scientist na nanggaling tayo sa unggoy, nanggaling talaga tayo sa unggoy. Ha? Ganun ba yun? Ganun po sinasabi nila. Kaso, ang testimony ng Diyos, hindi ganon. Ang sabi ng Diyos, ginawa tayo ng Diyos. Okay, at again, yung ibang scientist na iniwala rin doon. Okay, huwag niyo kalimutan yung part na yun. Okay? So, naiintindihan na natin yun at ang Diyos ang nag-found ng kanyang mga testimonies. Anong gagawin natin ngayon? Babaliwalain natin yun? Hindi, pag-aaralan mo pa yun. Amen? Huwag mong babaliwalain pag binaliwala ng iba. Yung iba kasi ganun na lang ang pinakaano nila eh. Kala nila pag i-dismiss nila yung Bible, yun na yun. Eh, hindi na totoo yan eh. O, pag-usapan natin. Ganon. Hindi mong tatanggapin na wala nang nainiwala dyan. Paano nyo nalaman wala nainiwala? Ganyan kasi ang mga style dyan, ang tawag dyan, quick, ano, cheap shots, ang tawag doon. Buna. Basta ka ng Diyos. Pag-usapan natin, no? Ayaw na nila. So kung naintindihan mo ngayon, ang batas pala ng Diyos, napakaganda. Kaya ganun ang ginagawa ng mga preacher eh. Kaya iba sa'yo, kahit inaantok na, ano tayo, sagutan ng Diyos. Yung iba lumalaban, kitang-kita ko naman, iba wala na eh. So sana, again, may effort din kayo sa side nyo, okay? Hindi ko kayo kayang tumambling ako dito para lang kayo makinig. Okay? This time, let's pray. Lord, maraming salamat po, Lord, sa inyong mga salita. Truly, your words are wonderful, Panginoon. Ang inyong katotohanan, ang inyong batas ay katotohanan. So, I pray na mahalin namin to Lord. Yung iba, of course, hindi pa ganap, Panginoon, na pangunawa sa inyong mga batas, testimonies, sa inyong salita, ng Bible, ng history, kung paano nyo pinagpala, yung mga nagtiwala sa inyo. Hindi pa sila ganun, Panginoon, nakakalam ng gusto. But I pray, sila po yung ma-encourage, Panginoon, makita nila ang demonstration ng inyong salita at paano ito pinipreach. Ito pala ay dapat magtiwalaan lahat ng wakontra. Sa inyong salita ay napakabilis na di-dismiss namin or ma-re-rebuke, Panginoon, or mapapatanayang mali, Panginoon. Rebut or something. So, yun lang po, Lord. Again, kung hindi pa kami ganun ang maturity, of course, ang madali at obvious na next steps is acquire pa kami ng knowledge, Panginoon. Attend lang, kinig lang, aral, pray, and then of course yung tatanong kami sa inyo, magpapagabi kami sa inyo. So doon naman sa mga mature na, Panginoon, maraming salamat po din sa aming church ay marami ng mga mature din, Panginoon, nataniman at naturuan. Nawa, Panginoon, na mag-advance din kami. Para matulungan din po yung iba na iba-iba po pangangailangan minsan. Ganun din po yung iba-ibang age group sa aming church. At of course yung katayuan sa buhay, iba naman ay gender. I pray na magkakami ng mga lalaki at babae na passion, Panginoon, nila ang magturo, not only in formal setting katulad nito, but even sa fellowship, ganyan, sa quizzes, ano naman niya, Panginoon. So, I pray kayo pong gagabay sa bawat isa, sa inyong lingkod, especially, gamitin niyo lang po ang Lord para maghanap ng kalooban sa lugar na ito. I pray, iba, Panginoon, na mag-follow. Panginoon, yung mga bagay na di namin kaya, Panginoon, at out of our power to acquire, Panginoon, I pray na kayo po ang magbigay ng pirawa niyo sa amin, Panginoon. Sa mga plans at mga activities, Panginoon, palain niyo, Lord, ng Lord's Supper next week. Next week naman po yung kasalan and Thanksgiving, Panginoon, year-end fellowship namin, Panginoon. Maging blessings sa bawat isa at source of encouragement, Panginoon. Lahat po, Lord, in the end, Panginoon, kayong laging itaas at mag-glorify, Panginoon, sa aming buhay. Kaya malulati, in Jesus' name we pray. Amen!